Bago tayo magsimula kabayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay i-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para wala kang mamiss na mga kwento. At kung magustuhan mo ang kwentong ito, ay pindutin mo na ang like button. Ayun lamang kabayan, at ngayon, simulan na natin ang kwento. Korporasyon. Sa mga napapabilang rito gaya ko bilang empleyado, ay marahil mauunawaan ninyo ang kung anong pakiramdam o kalagayan meron dito. Hindi biro ang araw-araw na makipagbuno sa pagpasok pa lang sa umaga. Hindi natin nilalahat, ngunit marami pa ring akma sa aking binanggit at babanggitin. Naging normal na rito ang politika o yung pataasan at hilahan pababa para sa posisyon at pabor ng nakatataas. Plastikan, kasinungalingan at marami pang bagay na talaga namang makapagbibigay ng stress sa isang empleyado. Kung bakit ko ito nabanggit ay malaki ang parte nito sa ating kwento. Si Harvey ay nagtatrabaho bilang isang marketing supervisor sa isang malaking korporasyon sa Makati. Nagsimula itong namasukan sa kumpanyang kanyang pinagtatrabahuhan bilang isang marketing assistant. Pinakamababang antas sa departamentong kanyang kinabibilangan. Ngunit dahil sa taglay na husay nito sa pagsasalita at pagiging maingat nito sa kanyang trabaho, ay talaga namang kinakitaan ito ng kanyang manager ng potensyal para sa mas malaking responsibilidad. 2 taon ang ginugol ni Harvey bago na promote sa pagiging bisor. Siya ang pumalit sa nagbitiw na si Jason. Mabait naman si Harvey pagdating sa pakikitungo sa kanyang mga katrabaho, maliban na lang sa iisang reklamo ng mga ito sa kanya. Oo, at mabait ito, pero napakadaling uminit ng ulo sa tuwing may diskusyon. Kumbaga, napakaiksi ng pasensya nito. Ultimo noong naroon pa si Jason na kanyang superior, ay hindi nito mapagsabihan basta-basta si Harvey. Dahil nga sa taglay na iksi ng pasensya nito, si Jason na ang nag-a-adjust. Sayang din kasi ang potensyal ni Harvey, dahil sa lahat ng staff niya, ito ang pinakamadaling turuan at pinakamahusay sa trabaho. Sa ilang buwan na pagiging supervisor ni Harvey, ay may isang nag-resign dahil sa napagsabihan ito ni Harvey. Siya si Leila. Nasigaw-sigawan niya ito nang makagawa ng paulit-ulit na pagkakamali. Maraming pagkakataon na rin kasi ang ibinigay nito sa kanya, ngunit tila hindi nito iniintindi ang mga itinuturo sa kanya. Kaya nang mapagalitan ito ng matindi, ay ilang araw itong hindi pumasok, hanggang sa nag-report ito para magbitiw sa kanyang posisyon. Ilang araw lang ang lumipas ay dumating sa kanilang lahat ang isang nakakabiglang balita. Si Leila, pumanaw na. Nagpakamatay raw ito sa pamamagitan ng pagbigti sa sarili. Ayon sa mga kaibigan nito, si Leila raw ay may matinding pinagdadaanan. Nakipagbuno raw ito sa depresyon dahil sa problema nito sa kanilang pamilya.
Kaya marahil ganoon ang nagiging resulta ng kanyang trabaho. Nakaramdam si Harvey ng pagkalungkot at bahagyang na-guilty pa dahil hindi nito alam na ganoon pala ang pinagdadaanan ni Leila. Nanatiling bakante ang posisyong iniwan ni Leila, kaya humanap sila na maaaring pumalit rito. Nagpaskil sila ng mga advertisements online hanggang sa dumating ang mga aplikante sa panahong itinakda nila ang panayam upang makapili ng pinakakwalipikado sa bakanteng posisyon. Nasa humigit kumulang 40 ang aplikanteng dumating, ngunit ni isa ay walang nagustuhan si Harvey. Medyo mataas kasi ang standards nito. Nagantay sila ng hanggang hapon, hanggang papatapos na ang office hours ay may isang aplikanteng humabol. Pababalikin na lang sana nila ito kinabukasan, ngunit minabuti ni Harvey na subukang kilatisin ang aplikante. Nagpakilala ito bilang si Benson Miranda. Matapos ang screening nito sa recruitment department, ay kaagad na inendorso si Benson kay Harvey. Nagsimulang nag-usap ang dalawa na umabot ng halos kalahating oras. Paglabas nila ng opisina ni Harvey ay parehas na patawa-tawa pa ang dalawa na tila magkaibigang nagkukwentuhan, hanggang sa ibinalita nga ni Harvey na gusto na niyang magsimula sa lalong madaling panahon si Benson. Kinakitaan daw kasi niya ito ng galing sa komunikasyon at malawak na kaalaman pagdating sa mundo ng marketing. Makalipas lang ang ilang araw ay nagsimula na ngang nagtrabaho si Benson sa ilalim ng departamento nila Harvey. Sa unang araw nito ay kaagad na nagpakitang gilas ang binata. Mabilis nitong inaral at ginawa ang mga ipinagawa rito. Kinakitaan rin nila ito ng pagiging seryoso sa trabaho at diskarte pagdating sa pagtapos ng mga gawain. Walang dudang, malaki ang potensyal nito para sa mas malaking responsibilidad sa hinaharap. Lumipas ang mga ilang buwan at tumataas ang antas ng kaalaman at pagtatrabaho ni Benson. Marami ang napapahanga nito sa kanyang pagtatrabaho. Iba ang kalidad at talaga namang nakakamangha dahil may mga bagay ito na nadidiskubre at ibinabahagi sa iba para sa ikagaganda at ikagagaan ng kanilang pagtatrabaho. Malaking atensyon na ang nakukuha ni Benson. Nagpatuloy ang paglago ni Benson hanggang sa ito na ang madalas na ipinatatawag ng kanilang manager para kausapin sa mga bagay-bagay. Naramdaman ni Harvey na unti-unting napupunta kay Benson ang mga bagay na dapat ay nasa kanya. Ang ibang trabaho nito ay ipinagkatiwala na ng kanilang manager kay Benson na siya namang hindi nagustuhan ni Harvey. Bukod pa riyan ay mas nalulugod ang mga staff ni Harvey sa kakayahan ni Benson dahil sa pakikisama nito sa kanila, kaya hindi na rin nila gaanong napapansin pa ang kanilang bisor. Lumipas pa ang mga buwan at mas lalo pang
nabigyan ng atensyon si Benson. Mas pinakikinggan na ito ng karamihan, lalong-lalo na ng mga nakatataas kaysa kay Harvey, na nooy nakakaramdam na ng pagbaba ng kumpiyansa sa sarili. Halos napunta na rin kay Benson ang mga trabaho nito na nabibigyan niya ng mas magandang resulta na nakapagpapabilib sa kanilang mga kasama. Palagi lang nasa kanyang mesa si Harvey at halos pumapasok na lang para ubusin ang oras at mag-antay ng uwian. Habang si Benson ay madalas ipatawag sa opisina ng kanilang manager. Grabing stress na rin ang nararamdaman ni Harvey, lalo pa nang may pagkakataong nagpapaalam itong mag-leave ng 3 araw. Hindi man lang ito nahirapang makipag-usap sa kanilang manager at pinayagan ito kaagad. Habang nang si Benson ang magpapaalam, ay napakarami pang ipinagbilin na tila hindi uusad ang trabaho nang wala siya. Patuloy na bumaba ang tiwala sa sarili ni Harvey. Halos walang kwenta na ang tingin nito sa kanyang sarili. Pakiramdam niya ay wala na siyang silbi sa kanilang kumpanya. Hanggang sa mas nagulantang ito pagbalik niya sa pagpasok. Maaga siyang dumating sa opisina at nadatnan niya ang mangilan-ngilan nitong staff na naroon na at bumati ng magandang umaga sa kanya. Gumanti ito ng pagbati na may kaakibat ng ngiti. Makalipas lang ang ilang minuto ay dumating na sa opisina si Benson at nagulat siya sa kanyang nasaksihan. Tumayo ng sabay-sabay ang lahat ng staff na naroon at binati ng malakas si Benson ng magandang umaga at tinawag nila itong Sir Benson. Sabay pinalakpakan at nag-congrats sila rito. Naguluhan si Harvey kaya nagtanong ito sa pinakamalapit na staff na naroon at sinabi nitong na-promote na si Benson bilang marketing assistant manager. Ibig sabihin, siya ay may mas mataas na posisyon na kay Harvey at siya na ang bago nitong immediate superior. Lumapit si Benson kay Harvey at inilapit nito ang kanyang kamay sa kanyang dating bisor habang nakangiti. Akmang nag-aalok ng handshake. Pilit ang ngiting kinamayan at kinongrats ni Harvey si Benson. Sa loob-loob nito ay hindi nito matanggap ang mga pangyayari. Naninikip ang dibdib ni Harvey dahil sa pigil nitong nararamdamang kabigatan. Nagpa siya itong magpaalam na pupunta muna sa banyo at sa paglakad nito patungo sa banyo ay siya namang pagsasaya ng lahat sa nakamit ni Benson sa maikling panahon. Samantala, nagkulong sa banyo si Harvey at tahimik na ibinuhos ang luha nito at inilabas ang kabigatan na kanyang nararamdaman. Tila unti-unti itong namamatay dahil sa sobrang baba na tingin nito sa kanyang sarili. Natapos ang buong maghapon na nakatulala lang sa kanyang mesa si Harvey. Wala naman rin kasing kumakausap rito dahil ang lahat ay kay Benson na lumalapit. Ultimo ang mga staff nilang nagpapaalam na mag-leave
Tila wala na itong otoridad na natira. Wala na itong ginagawa pa. Wala na ring lumalapit para magtanong dahil kay Benson na lahat ang takbo nito. Makalipas ang ilang araw mula ang pangyayaring yon, ayon din ang bilang ng araw na hindi pagpasok ni Harvey. Masakit man, pero tila wala man lang naghanap rito. Marahil ay nasanay na rin sila na si Benson ang laging kausapin pagdating sa pagtatanong tungkol sa trabaho, pagsolusyon sa mga problema at iba pang mga bagay. Ilang linggo pa ang lumipas at hindi nagpaparamdam si Harvey. Kahit paano ay nakikibalita ang manager nila kung kumusta na siya, pero walang makapagbigay ng kasagutan. Hanggang sa dumating sa kanilang lahat ang isang nakabibiglang balita. Si Harvey. Pumanaw na. Nagpakamatay raw ito sa pamamagitan ng pagbigti sa sarili. Ayon sa mga nakarating na impormasyon, sa tantsa raw ng mga kumuha sa katawan nito ay halos isang linggo na raw napatay si Harvey sa loob ng kanyang apartment. Nadiskubre lamang ang nakabigti nitong bangkay nang kumalat sa hangin ang nakasusulaksok na amoy na naging problema ng mga kalapit na unit nito, hanggang sa naglakas loob ang isa sa mga ito na pasukin na ang bahay at doon na nga tumambad ang nakasabit nitong katawan. Nalungkot ang mga katrabaho ni Harvey at ang iba ay nakaramdam pa ng pagkagilty dahil sa sinapit nito. Samantala, si Benson ay tahimik buong maghapon matapos mabalitaan ang nangyari kay Harvey. Paglabas nito sa trabaho ay dumiretso ito sa isang sementeryo. Pagdating ay tinungo nito ang isang nicho at nagsalita ito ng "Tagumpay babe, naiganti na kita. Sabi ko naman sa'yo, diba, na ipararanas ko rin sa kanya ang sinapit mo. Ngayong nakamit mo na ang katarungan, ay pwede ka nang matahimik." Ito ang mga binanggit niyang mga salita sa harapan ng puntod ni Leila.